Radio Love Trip! Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hopya mani popcorn, hopya mani popcorn, hopya mani popcorn, mani, itlog, ayoko niyan! Ay, nako, wala ba mag-aalok ng halo-halo, ice cream, ice kunyelo, saba kunyelo, ice tubig, bili. Ayan ang masarap ngayon! Nako, sabi ko na ha, kapag ka mga ganitong kainit, sobra na to, sobra ka na araw! Tama ka na dyan! Huwag ka na masyado magpainit, umiinit mga ulat namin, oh my God, shh! Bawal magmura. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, it's still me. Ang babaeng lagkit na lagkit. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo, this is your dadalerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Oh. Ano na? Anong sobrang Latina? Hindi, sobrang latik na. Kapag ka mga ganitong kainit sinasabi ko na okay lang sa akin. Kung nakikita nyo yung suot ko ngayon, nako, mahihiya ka. Okay na ako mapagalitan ng guard dito sa opisina. Basta malamig yung pakiramdam ko. Yung mga naka-backless dyan, Papresko-presko, ang sarap! Hindi lang ako yung nasasarapan, pati yung mga nanonood at nakikinig dito ngayon. Shoutout nga pala muna dyan sa mga driver na pinuntahan namin kanina nung nag-campaign kami together with the Love Radio team. Dyan sa may Pasig. Uy, hello sa inyo Tama yan, Manong. Pakilakasan ng volume ng radyo, wag kang lilipat. Pakilakasan ng pumresko yung ulo ng kumpare mong nagiinit. Ang bilis ng araw, no? Ang bilis ko rin magsalita kasi hinihingal na ako. Gusto ko na malamig na tubig. Today is Thursday, March 6. At isang araw na lang, pwede na tayong mag-swimming. Ay nako, ito yung mga oras na ang sarap-sarap mag-outing! San ba pwedeng magandang puntahan? Ako sa Lagunense, isa sa mga magandang puntahan, nako, ang Pansol! Maraming magagandang resort dyan. Maraming magagandang babae dyan. Sasabi ko sa'yo, isa na si Maratoni dyan. Anyway, today is you make a chill day lang ngayon. Lalo na't ang init-init, mas magandang palamigin ng ulo kapag ka meron kang mga naiisip na malalamig na bagay. Malalamig na lugar na pwedeng puntahan. Mamaya kukwentuhan kita kung saan nga ba magandang pumunta kapag ka ganitong nagiinit ka. For now, makinig muna ng feel good music. Babalik ako mamaya, diyan ka lang Ng feel good music ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Memorize. I love radio. Metro's number one. Metro's number one.